bass up. Alright guys, andito tayo sa Starlock Events Place, Imus, Cavite. Alright, so symmetrical gagawin natin. Speakers. Frontal lights natin dito natin lalagay sa malayo para kitang kita sila. Dito siguro ang ating projector. Alright. Hey, sound test check. Sound testing check. Sound test check. Hey, sound test check. Hey, sound test check. Sound test check. Hey. Sound test. Guys, ito na yung naging final setup natin. So yung arc, nihintay pa natin dito, no? May arc dyan mamaya. Ginamit lang sa ceremony. So meron tayong 2,000 watts speakers, backdrop lights dyan, 6 na power LED meron tayo. Then dito tayo nakapwesto
And then meron tayong projector. Yan ang projector natin, maliwanag pa kaya ganyan lang muna ang nakikita, no? And then meron tayo dito frontal lights. Ayan, frontal lights. Alright. So wala pa yung mga bisita natin. Siguro patapos na ang kanilang ceremony. Ayun, doon tayo nakapwesto. Alright, ganda. Alright, so grabe yung lakas ng hangin ngayon, ano? Nakakatakot. So yung mga backdrop natin, itong mga speakers yan, gumagalaw. Ayan, gumagalaw sa lakas ng hangin. Ayan, grabe. Okay. Hawak lang. Guys, no? Tapos na ang kasal natin, no? Alright. So, dito pala sa event natin, no? Yung host natin uli, si Paring Lloyd. Ang galing ng host natin. Ang galing ng host ni si Paring Lloyd. So, yung nangyari pala sa kasal kanina, ang saya, ang galing ng program natin kahit kagagawa lang ng program, oh. Oh, sulat kamay lang pero ang lupit. Yung styling ng stylish gala PH, ang ganda. Ang ganda ng pagkaka-present na catering service nila, backdrop services, yung buffet area, maayos, maganda, backdrop maganda. Shoutout kay Stylish Gala. Okay yun, yung mga server nila, ang galing. Yung pinaka photo booth nila, ang kahit may exceed ng hours, tuloy pa rin. Kumbaga, talagang pang client ang tinitignan nila. So, congratulations pala sa ating newlywed. Best wishes sa inyong dalawa. Sana'y patuloy kayo magmahalan. And then sa ating
mga nanood, maraming salamat sa mga nanood hanggang dulo. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana ipatuloy nyo kami suportahan ng BaxStudio Sounds and Lights. Woohoo! Alright, wala na akong sasabihin iba, no? Maraming salamat sa inyo. May subscribe dyan sa baba. Thank you and God bless.